What's up, guys? So today, o-open natin tong parcel galing sa US. Dumating siya last Saturday. So, yung parcel na to, puno ng NBA cards. And Pokemon cards. Yeah. So, Mail open break natin. tayo. Mag-mail break tayo. So, ayan. Puno siya ng Our packages. first ever mail break. Yes, let's puno go. ng packages. Okay. Ako muna una. Ito yung pinakaunang packages na. Ito yung pinakaunang package natin, guys. So, iba, merong mga rated na, tas yung iba, mga raw. Merong graded, merong hindi graded. So, ito yung pinakauna. Wait, hindi na alam kung ano to, ah. Wait. Up. Oh, 10. Gem 10. Ooh! Emmanuel quickly, mga lods. New York Kung Knicks. kilala niyo yan, mga lods. May potential to. Magaling tong player. Manuel quickly, first card natin. Ngayon natin dito. Itong next Next card. Ito na. Op! Excited na ba kayo? Op! Ano? 10 din? 10 din. Oh. Uy! Ang ating idol, Poku! Magaling yan, mga lods. Ano lang, konting buff na Ito lang. siya. Medyo kulang lang siya sa timbang. Pero okay na yan. Ito, next. Okay, so next na. Next natin. Hulaan nyo guys kung sino to. Di rin kasi namin alam kung sino yung mga laman. Yung tatay kasi namin yung may alam. So, yan. Mag-open tayo. Ay, to Roto. Ay, Roto. Roto guys. Pag mga ganito, guys, Oo. Excited na ba kayo? Wait lang, dahan-dahan tayo mga lods. Dahil... kahit may protection yan, Lods, dapat dahan-dahan pa rin. Yan. Silip! Oy, nakita niyo na ako, di ko pa nakita Hindi ko yan, mga pa. body. Ayan, mga body, sino yan? Ay, baliktad! Uy! Sino to? LeBron! King James! King James! Nice. Pangatlo yan. So, yan lahat yung mga ano natin, cards. So, ito lods ha. Okay. Ayaw kasi nilang tumayo, matigas ang ulo nila. So, yan, So, LeBron. next na tayo. Dahan-dahan. Hindi ko Ano kaya expect yung to? lods. Si Lebron pala. LeBron pala. Yan, let's go. Oh, ikaw magbukas. Ayan. Ikaw kumuha pala. Oh, meron pa isa. Meron pa bang isa? Wala na, chinachurot ko lang kayo. Jojo ko lang kayo. So, ayan, mag-open tayo. Dahan-dahan. Ano kaya to? Rodin yan, no? Rodin to. Pag ganito kaliit, Oo. raw lang. Sinong hula niyo yan? Wala natin to. Wait lang. Oop. Di namin ang pasan yung harap eh. Ayan. Tama ba? Baligtad! Oh! MVP! Our champion for this year. Finals MVP to, mga lods. Yan. Giannis. RC. Giannis. Kayo nang bahala. Kayo mga nang lods. bahala. Ang gula. May nagsasabi, Giannis. Yan. Antetokounmpo. Let's go. Greek freak. Rookie card siya, lods. RC yan. Yung mga RC medyo matataas. Yan. Let's go. So, kung interested kayo, Oo. wala lang. Wala. Di naman alam kung anong titinda dito. Hindi eh. Ito, pang ilan na to, lods? 1, 2, 3, 4. Pang-5 na itong binubuksan namin. Hanggang 16 packages muna tayo ngayon. Natiin natin sa dalawa kasi masyado silang madami. Bali, 31 kasi lahat eh. Yung next video yung Ito. Yan. Oh, 9.5. Sino to? Oh, Lodi! Zion yan, mga lods. Nice. Ang ating dunk wrist. Ang ganda, di ba? Yan. 9.5. Pambato ng Pelicans mga SGC siya, body. So, pambato ng Pelicans. Meron pang isa. Charot! Wala na. Diba? Magaling kami. Next package. Sino naman kaya to? Yan. Let's see. Ro. Makapal, Lods, makapal. Medyo makapal. Uy, makapal. Ano kaya to? Kaya to? Uy, makapal. Excited na ako pag makapal eh.
Auto ba? Auto ba? Auto ba o patch? Ay. Miles Bridges yan. So, yun, napeke kami porket makapal. Ano ba yan eh, no? Pero rookie siya. Rookie siya, wait lang, yan. RC card siya, mga lods. Rookie card yung mga to. Yan yung mga magandang, personal collection. Yung mga diba? So, yan, no, may... Isa dito sa mga magagaling sa Hornets, Oo, guys. mga nag-ano sa Hornets yan. Oo. So, tingnan natin yan, yung mga rookie ngayon. Next. Oh, sino naman kaya yan? Meron pang protector. Ro. Rosaro. Oo. Yan, let's see. Uy, baliktad na naman! Another LeBron! King James, Miami. Nice. So, yun, halos Miami yung, namin, mga card namin ni LeBron. Oo. Asan yung isa? To, hit. Tas 6. Yan. Magkasama to. Nice. Magkasama yan. Tapos next na. Next na. Let's see. Sino naman kaya to, mga lods? Hop. May silip na. May silip pero di na malakit na ko ng pangalan na. Oh, yan. Game. Hop. Baliktad ata. Baliktad. Nakita na yan. Hindi, tama. Oh, yan. Prism. Ang ating idol. Let's go, idol. Idol namin yan, si Poku. Isa to sa mga favorite ng Oo. father namin. May potential yan, may potential. Parang Panoorin si niyo yung mga plays niya, guys. Oo. Yung Grabe. highlights niya, magaling yan. Huwag niyo siyang minamaliit, no? Dahil payat. Payatot kasi siya, pero okay lang yan. Oh. Pwede pang tumaba yan. So to. Ayan. May silip na agad eh. Wait lang, pero di ko nakita kung sino. Chok lang, nakita ko kung sino. So, tignan natin. Dahan ka, Lods. Daan-daan lang ako. Makikita nyo lang pero daan-daan ako. Ayun yung aso ko pumunta dito. So, yan. Look who we got here. It's Zion Williamson. Oh. Ano lang to, hoops, medyo mababa to, pero 10 naman May yan, value no? din yan. May value din to, basta graded. Tataas naman yung value. 10 din yan, no? 10. Zion Williamson. So, ilan ng Zion natin? Dalawa. Dapat Isang sama-sama natin. 9.5 na prism, isang 10 na hoops. Yan. Sama-sama natin yung Tapos, mga... dalawa na rin yung Poco natin. Oo, dalawa na yung Poco, tsaka dalawang Lebron. Yan. So, ito nga pala, guys. Kaya, sama-sama sila. Kasi, siya, P.O. Box, Yes, diba? P.O. Box siya. Inipon lahat. Ala, baligtad! Ganyan. Sino yan? Oop! Rookie of the Look! year! It's my baby LaMelo Ball! Look at that! Oops! Nice. It's a 10. 10 din siya, guys. It's a 10. din. Rated rookie. Let's go! Ang ganda, diba? Ito yung likod niya, guys. Alright! Nice! Rookie of the year! LaMelo Ball. So, ayan, next open. Open tayo next. Sino naman kaya? Sino to? Oop. Uy, uy, mga ano to? NFL. Mga football to, guys. Ayoko hawakan eh, kasi yung iba, walang sleeve. Pero, sige, tiyatin tong isa. Boom! Oh, Jordan Poole! Mga freebie. Oh. Freebie yung, guys, yung football. Ito yung binili talaga. Jordan Poole. Hindi kami ganong familiar sa mga to, guys. Oo, kasi ano Pero talaga kami, basketball. Pero ito, magaling to, Jordan Poole. Tingnan niyo yung mga highlights niya. GS. Jordan Poole. The next, Steph Curry. Natin. Siya yung kapalit ni Steph, di ba? Oo. Pag nagpapahinga si Steph. Sa yung kapalit ni Steph. Ano naman kaya to? Yan. Dami namin na boss. Wait lang, ilan na? Baka pasobra na tayo. Susunod natin buksan box. Oh, box naman. Box naman. Mamili tayo dito. Dalawa yung box natin.
Mini, mini, mo. Alin kaya ang uunahin natin? Yan. Sino kaya to? Nabigla ako doon. Akala ko mga football. Oo Freebie nga. pala. So, yan si Jordan Poole. Yan. Si. Ay, ito, baliktad. 1, One, 2, 3. Ay! Filipino prize! Yes, ang ating Man of the pambato. year! Pambato nating mga Pilipino. Jordan Clarkson, Clarkson. Nice. Yan. RC din siya, guys. Oh, rookie RC card. din. Support niyo siya, guys. Sa Utah Jazz siya. Let's go. So, ito na. Alin dito sa dalawa? Mamili ka. Ano kaya? Sige, mamili ka. Mamili tayo. Oh. Yung mas malaki na lang. Yung mas malaki, alin dito? Ito na lang. O, yan. Yan na lang. Kasunod itong bubuksan natin. Ano kaya? A few moments later. Yun. Yan. So, yun guys, meron naman pala siyang karton. Oo. Kala ko, card na agad eh. Kinabahan ako dun. Si. Whoop! Sino kaya yan? Nakakakaba naman to. Ito. Ano kayang harap? Pop! Baliktad. Aro, lumabas! Shoot! Ayan! Ice Wait lang. tray! Ah, they got the ice tray, man! Look at that. It's a rookie card. Look at that. Hindi siya graded pero mataas din yung volume nito. Yan o. Nice. Sayang, hindi sila yung nakapasok ng finals. Para sa amin, ito, number 1. Trae Young. Yung favorite Isa namin sa mga Trae Young. pinaka-underrated yan, Oo. guys. Alin pa, itong box. Yung box, binuksan namin yung dalawa. A few moments later. Na pagbubukas. Whoop! Oopsie. Wow! Meron pa. Suspense. Yan, let's see. Ano kaya ito? Meron pa. Sobrang packaging yan. In fairness sa seller, ha? Oh! Hey! It's a Pokemon card. Machamp, guys. Yan. Yan, guys. Isa din sa mga matataas na value Oo. to. Maganda yan. Pokemon. Nice! Let's go. So, next. First Pokemon card natin. So, ito na yung next. Tingnan natin kung ano to. Ayan, dire-diretso na natin pagbukas ito. See. Op! Ooh! Ang dami nila. So, ayun si Patty Mills. Patty Mills. Congrats, Bronze medalist. So, yun, di ko alam paano buksan. Tinape niya Wala. mismo yung card. Medyo may, baka maano. Tapos, guys, merong isang makapal sa gitna. So, Na I assume is Otto. Otto yung nasa gitna. Ayan, guys, oh. Naka-sandwich siya. sana hindi kami ma-pay kasi kanina na-pay kami kay Miles Bridges eh. Pero hindi namin alam, guys, kung paano to aalisin. So, yun. Prism pa mo sila, no? So, Oo nga. wait. Babalikan natin yan. Babalikan natin yan mamaya. Sa part 2, guys, i-reveal namin kung Oo. sino yung nasa gitna. Tapos, Doon namin aalisin bubuksan. namin itong mga to. So, medyo madami kasi sila. Oo. Ito pa, oh, tignan nyo, oh. Ang dami Super pa. dami pa. Pero bilangin mo natin yung mga to kasi hanggang 16 lang tayo. 1, Hindi, tibilangan natin. ayun. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Okay, Ayun. last na to, guys. Hindi, dalawa. Oh, Ayun. yun. Last, Last na yung two. dalawang to. Last 2. So, etong mga to, guys, Next video na. next video. Next video na. Abangan nyo. Abangan nyo yun. Kasama nitong mga to. I-reveal Yan. natin kung sino yan. Hulaan nyo, guys, kung sino yung nasa gitna. So, yun. Buksan na natin. Natin. Okay. See. Ito.
Oh! Wala pa. Let's see. Ooh. Yan. Ito siya, guys. Sino kaya yan? Daming balot. Utah Jazz! Utah Jazz! Ayun. Sino Buksan kaya? natin, guys. Mitchell ba? Jordan Clarkson? Sino Rudy kaya? Gobert. Rudy Gobert! Meron din kaming Rudy Gobert, Meron guys. kami Rudy Gobert. Wait lang. One, Let's see. two. Rudy Gobert. Hey! DM! 13! Patch siya, guys. Patch. It's a patch. Nice! So, yan. Si Mitchell, underrated din siyang player, pero magaling yan, guys. Ito yung susunod. Pinaka-idol namin to sa Utah Jazz. Sa Utah. Pero overall, si Ice Ray. So, let's see. Woof. Sino kaya ang ating last card? Last card natin. Papel! Hindi yun. Papel yun, papel. Oh! Isa na naman, Jordan Clarkson tayo dyan, mga lods! Ay, kita yung fouls to. Mainit kasi dito. Ayun, Jordan Clarkson. Dalawa na yung Jordan Clarkson natin. Ito siya sa likod. So, yan. Excalibur. Ito yung isa, ito yung isa. Lakers siya pareho. Ano kasi niya, rookie team niya, Rookie din Lakers. to, Rookie card din niya to, guys. So, ayan, tingnan natin lahat, no? Yung mga nakuha natin. Una natin sa mga graded. So, pinakauna nating nakuha is ito, si Emmanuel Quickly. Panoorin nyo to, guys. Malaki yung mataas yung potential nito. Tapos, next, Sir Lodi Cakes. Poku. Tapos, so, si Abangan niyo yung mga yan, guys. ito, it's Zion Williamson. 9.5. Tapos, another Zion. It's a perfect 10. Ayan. And then, We got LaMelo. oh! LaMelo balls, you know? Nabalitaan nyo ba, guys? Si Liangelo. Yes. Nasa Summer League siya ngayon. Nasa Summer League siya ngayon. Panoorin nyo yung highlights niya. Magaling yun, magaling. Ito, kasama ni LaMelo. Miles Bridges. Magaling din to. Tapos, next, Ito. Itong dalawa. It's Sir King James! Pareho silang naka-wide. Tapos ito naman, another Poco Prism. Ayan. Ayan, sa likod. Then, our MVP, Finals MVP, the Antetokounmpo Champion! The champ. Then, Tapos, we have sinong mauna? Ito. Ice Tray. Ice Tray. That Ice Tray. Hey! Let's go! And then, we have Jordan Poole. 3-pointer. And then, we have Jordan Clarkson. These Filipino two cards. pride. Yeah. Then, the best player in Utah Jazz, Donovan Mitchell, you know? And then, our freebies. So, may mga freebies tayo. Tapos, ito pa, yung Pokemon card. Muntik namin makalimutan. Let's go! Machamp. Si Machamp. And Tapos then, yan. ito guys. Reveal yan, reveal next. natin next video. Yan, dito si, si Patty Mills. Ito si Patty Mills, guys. Yan. Magaling yan. Tapos ito, si Dante. So, yan. So, ayun guys. Ito lahat yung mga card. Wait, kinakabahan ako. Ito lahat sila. Ito pa. Ito pa. So, yan. So, ito yung mga freebies natin. Woohoo! Dahan-dahan, Lord. Yan sila lahat. So, marami-rami itong mga to. So, see you next video. Bye. Meron pa kasunod. Bye-bye! Peace out.